Ada je. Sugat. Pulido mo pagka-forman ko. Pulido. Agay mo. Ayaw, Ken. Ayaw mo si gara-gara mo, oy. Bitin. Sayaw ko no. Sayaw. Okay, skibidi dap dap, skip dap. Sayaw. Kasi kung pagtuon mo pa, buwa. Ayaw mo sila garaba kayo ko. So mainit ginagawa ko. Allah! Lihala! Tumot. Sakit kayo kong ulo? Ayaw ba? Ayaw mo siya, asin kayo ko. Ako diyan mo kaya. Lupa ka lang na ako. Baik kuliah. Kita ada je. Sugat. Buah gemut mo dun eh. Wag mo ya manumay yung trabaho. Dili ka kasing ko kani kay sige mo. Trabaho gamay. Tapi gilag ko. Ay saan ang trabaho? Ay ka na magtugan na ko itong maghapon na ni. Di pa pulido? Oh. Uyog. Pulido. Pulido mo pagka-forman ko. Pulido. Agay mo. Ayaw, Ken. Ayaw. Ayaw, Ken. Ayaw ba? Hoy. Ayaw mo si Koy. Hoy, stoy. Mo ba? Hoy. Hoy, ayaw mo si gara-gara ba? Hoy. Buah. Hindi ka ba taga-ayaw ka? Hindi ka ba asa kang buli lagi po na? Ayaw mo. Ay, katawa sila kayo ako kita. Ikaw kaya sa sudan, asa naman nga? Usa na yung tayo mo? Time na, kuya awa. Time. Ay, mo kabla ka. Kaya palitan na magbitin. Kaya magbitin. Mukha ba magbitin? Pagkuha na dito ba? Yung igiputanat ka. Mukha ba magbitin? Mukhang kaya kong kuma. Barinita. Ganahan ka mo ngilamos buko mo. Sige, o mga gaon. Nasa mo kay Mato ng Tambungon. Goodbye. Tomorrow morning. O mga gaon. Mo niya itong isudan sa trabahante na itong mga pulpul. Naggabi ang istorya, naghinay ang lihok. Tara, Masa na? bitin sa dagat. Ang problema. Tara. Mukhang mali. Bitin. Bitin. Ah, boy, kinatuon ako ni. Excuse me po. O mga gaon. Nasa mo, kinatuon sa ako ni. Mga gaon, dala itong putahe. Yes! Og dara nga to pinakalaming bite tame. Yes! Mga gaon, nakatira na mo ubod nga larang nga dagay kag sili. Ug wa mo katilaw, tilawin mi ninyo. Wow! Yes! O mga gaw, diya sa mo kay makok-issue sa amin. Goodbye, tomorrow morning. Agay ba? Mga gaon, mag-cookie na ta, mantika.
Huwag sunod yung kumatindi! Lolo na ang labas! Ang labas, di ara! Huwag sunod! Ako kayo kanali! Huwag sunod yung kumatindi! Lolo na bitin sa labas! Ang bitin sa dagat, di ara! Bawang na naundan. Huwag sunod! Ako kayo kanali! Huwag sunod yung kumatindi! Lolo na langis sa patis! Di ara, ang tayo sa kandeng o kakasiti sa kampo. Grabe. Bain. Huwag sunod! Ako kayo kanali! Ano maling ngano ini? Huwag sunod yung kumatindi! Lolo na pratimple! Kompleto Ricardo! Huwag sunod! Ako kayo kanali! Huwag sunod yung kumatindi! Lolo na papahumot! Di ara, ang pampamot! Huwag sunod! Ako sa kayo kanali! Last but till then! Lolo na anong vitamins ko Martin! Ang vitamin sa mga kwapo, di ara! Huwag sunod! Ako kayo kanali! Huwag dyan! Ako na yung patalawan kung kumatin kung okay na ba rin? Kumatin! Jump closer! Mga gaon, murag okay na isang pina, wow! Mga gaon! Bobo na! Mga gaon, eating na! Wow. Ko mangga. Ko ba ka? Are, ano ini? Ano ini ano? Jimmy, di kamu kau na, Jimmy. Mga gaon! Ready ka! Wow!